Sports bike pa mo. Ayun. Dito pala eh. MTO7 pala to, 499 guys. MTO7 din yun, ang MTO9 guys. Event sa mga mahilig sa big bikes. 299 sa mga beginner na gusto medyo malakas-lakas guys. 299. Then meron pa dito CF Moto MT sa 583. Yan, adventure. Eliminator meron na. Ito pala yung Eliminator. Guys, dami motor dito. ADV. Capricci, meron na dito sa Wintec. 839. Yan, Cap. Pakita ko sa'yo. Mas sa jersey ko, medium. Shoutout Premium Gears pala. Padala nyo na sa akin. Naghintay na ako. Yan, GSX-R 1000. Ito, pogi. Ito natin sa yung world model ni Sir Joel. Lalo kasi tayo ng pre. Grabe, ganda yan. Yan o. Grabe yung discount to. 955, 899 na lang. So what is up guys, Team Oro Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. So for today's video is may lakad tayo, pupunta tayo ng Wheeltech Calasiao guys. Dahil may 5th anniversary ang Wheeltech Calasiao guys, then na-invite tayo ng grupo natin ng Auto Bros na sumama sa party nila. Then yan, bali ito yung motor natin ngayon, hindi natin gagamitin yan guys. Kaya yan, nakatakip at nakagarahe lang yan. Bali hinihintay lang natin si paring Ron Jake na sunduin tayo dito dahil sasabay na lang tayo sa kanya papuntang Calasiao. Hindi alam ng iba guys na hindi kami magmumotor, pero yan, dito muna yan, stay put muna yan. Then maya check natin if nandyan na yung ating ka-Auto Bros na si Ron Jake dahil siya ang kasabay natin papunta doon. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na ako. Team Oro Vlog here nga pala. Sheesh! So yan, papansin nyo na ganyan ng kumot yan dahil di muna natin gagamitin yung seatless ngayon. So ang gagamitin natin is yung sakyan ni Ron Jake. Then yan, punta tayo ng ng Wheeltech Calasiao. So kita-kits mamaya guys, tayo natin si Ron Jake. Sheesh! So ayun guys, what's up? Dito na tayo, kasama natin si Ron Jake. Yan, Kotse Gaming kami. Gaming kami guys. Ito yung view natin ngayon. Medyo gabi naman na, alas 6 ba yung alas 6 yung? Alas 6 yung Yan, Kotse Gaming kami. Actually yung bike ngayon bike. Pero nagpasya rin to na magsasakyan. Sumabay na lang din ako. Sayang din. Baka makainom kami mamaya. Safety. Yan, bali punta natin ngayon sa Wheeltech guys, is 5th anniversary nila. Na-invite tayo ng manager na si Sir Joel. Yan, thank you sa pag-invite sa Auto Bros. Yan, shoutout kay Sir Joel. Sa mga gusto ng big bike guys, yan, contact nyo si Sir Joel. Ilalagay ko na lang dito yung Facebook niya. Wheeltech Calasiao guys, sa mga mahilig sa big bike or nag-plan pa lang na bumili ng mga big bike guys. Marami dyan guys sa Wheeltech Calasiao. Yan, Kawasaki yan guys, sa taas ng sa harap siya ng ang Robinson Robinson Calasiao guys. So, Sir Joel na lang makikita nyo. I-upload naman ni Bro Team yung yan, sa mga subscriber ko dyan na gusto maglabas, sigurado Sir Joel ang punta niya guys. So yan, Kotse Gaming kami. Mapakita ko yung Kotse Gaming natin. So guys yan, mamaya kita tayo sa Wheeltech Calasiao na lang. Doon na lang tayo, ang continuation ng vlog natin sa Wheeltech Calasiao na lang. At may kain tayo sa Wheeltech Calasiao. Stacking every month, put that work in, I deserve to stunt. Bring the baddies to the front. It's the type of life that I want. It's the type of life that I want. It's the type of life that I want. Yeah. It's the type of life that I want. It's the type of life that I want. Look, I deserve some time away. I feel good cause I'm posted. Just won't put my feet in the sand. Ain't tryna be far from oceans. Don't want stress about nothing, just fruit and wine, I'm floating. Little vacation, little mimosa, yeah. Solo trips ain't really doing nothing but chillin'. Catch my eye, I might get active for it's back to business. You know me, I cross my T's, but right now I'm recharging. Put my phone on D&D, my emails out of office.
Stacking every month. Put that work in. I deserve to stunt. So ayan guys, touchdown tayo dito sa Kawasaki. Nandiyan na sila kung makikita nyo, medyo madilim kasi. Siguro dito na lang magpaparada sa gilid. Yan. Siya may pakana nito. Boss. Sunod na kayo kay ano? Doon na nag-park sa loob. So may, doon dito. Dito na, oo. Sige. Free naman tayo dyan, tropa natin. Sige. Baba ka na! Ay, di para may kasama siya. Hindi, samahan ko na. Yan na lang sa may park kami saglit. Oo, ano siya sa loob? Si Carlita nga. Advantage! Ay, matay! Hello, boss. Bakit nakakotsi ka? Kasi mag-aalang daw eh. Isa ko nandito. Yun. Para 7. Araw. Saan tayo dito? No, pwede. Ay, dito pa. Dito sa Robinson, dikot tayo. So guys, dito yung motor, kaya doon kami sa mga car slot talaga sa Robinson magpaparada. So guys, kita-kits na lang tayo mamaya dyan sa Kawasaki. Guys, dito tayo, nakaparada tayo. Doon sila sa tayo ng motor ngayon. So guys, kita-kits na lang tayo mamaya dun sa Wiltec. Tantan, walang daan dyan, dito lang. Kotse Gaming. Yan guys, dito tayo sa Kawasaki sa harap ng Robinson. Yan, dito na rin yung ibang auto pros eh. Yan, tawid lang tayo. Ha? Saan motor nyo? Andun, sabay! Tayo na kotse. Ha? Oo nga eh. Uy! Charlie! Basta. Wala, nasa bahay. Oo nga eh. Oh, boss ride. Daya. So guys, daming bike na dito. Maya siguro matadagdagan pa to guys. Ayun. Kita nyo yung mga bike dito ngayon. Boss. Nakamotor ako. Hindi. Nakamotor ako. Nandun nakapark. Basta. Ayun guys, mamaya na lang akit tayo sa taas. Dito naman yung mga bikes nila eh. Ba't nakakotse ka din? Wala ka sinabi sa'yo ah. Sabi niya kasi magkotse kayo. Sige. Wala pa, hindi pa nagbigay. Oo, matik yan. Pag nagbigay sa January, premium gauge. Oo, wala pa, hindi pa ako nagbibigay. Kaya guys, dito tayo sa Robinson. Mamaya hintayin natin yung mga ibang big bike dito. Ito naman na yung Auto Cross. So mamaya na lang ulit guys. Wala yung big bike. Ay, saan mo dyan? Preso? So yun guys, dito na tayo sa Kawasaki. Tignan natin 10R nila. Dito yung mga bikes ng Kawasaki guys, may Z1 dito. Z1. Ano to sa Z9 o ibang kulay nila to? Bagong colorway ata to guys, 2023 o 2024. Wala pala yung itim niya. ZH2. So guys, sa mga gustong bumili ng motor dito sa Wiltec, ay Kawasaki pala siya. Yan, Wiltec nga. Sports bike pa mo. Sumutuloy mo yung vlog mo, Ha? Sumutuloy mo yung vlog mo. Tuloy na. Napakita ko sa'yo kung kung hindi ko na-excuse. Ah, pwede. Meron ba? Oo, sasasaran kita. Tara, boss. Yan, sasamahan tayo ni Boss Charlie. May mga motor pa pala dito sa kabila. Exclusive. Yan. Ayun. Dito pala eh.
Eh, di kasi ako nagpapapasok ng marami kasi siyempre. Oo, kasi kasi pag iniwanan ko, di pwede. Oo. Kasi mamaya magkaroon ng Ano to boss? MTO9? MTO9 saka yung kay Ma'am Prana. XSR. Ay, XSR 900. Yan o, 729K. So, MTO9. Ito yung mga price nyo guys. Oh. MTO7 pala to, 499 guys. MTO7 din yun ang MTO9 guys. Hindi ko lang alam kung magkano to, pero check natin. Magkano SRP ng MTO9? Hindi ko siya. Hindi nilagyan ng presyo ng mga. 650 yan. Guys, nandito yung mga events sa mga mahilig sa big bikes. May CF motor rin pala oh. May CF motor rin dito, 650 NK. Meron, solid. Magkano lang? Yan o, 299 sa mga beginner oh. Na gusto medyo malakas-lakas guys. Ano yung sports 299. yan, yung 450 yan. 450 SR, bago no? Sayang, di natin mapakita guys. Then meron pa dito, CF Moto MT. Sa 583, yan o, Adventure o. 800cc guys. Si Boy ka nakakapit. Eliminator meron na. Meron no, eliminator. Ito pala yung Eliminator. Guys, ito yung pinakabagong motor guys ng Prusa Eliminator. Yung pala yung SE, special edition. May special edition na. Yun na yung may ganun no, yung goma. May rubber boss. May rubber oh. Guys, dami motor dito, ADV. Ito guys, yung bagong bagong Eliminator. Ito yung harap niya, may ganyan na. Makikita nyo. Dami motor dito. Patago pala. Salamat kay Boss Charlie, pinakita niya sa atin dito. Ito Vulcan. Versys. Anong Versys to? Parang Ito yung 650, di ba? Sabi nga niya, mas pogi nga raw. pogi nung classic ng Z9, no? Z9 ba to? Yan ang buko. Oo, Yan Z9. ang pinakapaborito ko sa lahat. Oo, ganda. Nakakag-CV siya na 400. Pogi, no? Pero modern na rin, yung makina nito Z9 na rin talaga. Saka magandang 5 niya, still. Eh di may ano na rin to, may mga traction na rin to. Meron nata. Ilang mode? Alam ko, mga 3-2 lang. Nadigaan. Oh, siguro rain mode tapos ano lang, walang sports mode kasi classic eh. Ikatok mo na lang. Oo, Maging sports, ganun lang naman. Ganun lang. Ganun sa akin, kinatok mo. Ikatok mo, maging super sports. Super sports. Tapos nagre-release din kayo ng Vespa. Guys, nagre-release din sila ng Vespa dito sa ano, sa Wiltec Kalasyaw. Pupugyan niya lang. Okay, ano to? Yellow. Hindi ko na alam kung magkano yung presyo nito kasi walang nakalagay. Doko, nandyan na sa harap mo. Ito, Capricci, meron na dito sa ano, Wiltec. 839. Yan, Cap. Pakita ko sa'yo. ADV oh. 650 kaysa 1,000. Guys, ang dami mga motor dito sa likod ng Wiltec. Buti pinapasok tayo. Then may Honda CB500F dito. Naked to ng ng CBR 500 eh. Yan, nasa 379. Yan yung naked ng CBR 500. CB500. Ay, pogi talaga nung kawa sa akin. Ang pogi ng gawa sa akin. So guys, salamat na nakapag-visit. Kapag visit. Kailan kaya tayo bibili? Kailan next project natin? Sagat mo na yan. Project. Punta tayo sa shooting. Damn! Sagat na. Sasagad na natin yun. Thank you. Tayo sa Suzuki. Yun. Ayun. Habang konti pa kayo. Oo. Yun guys, nasa Suzuki naman tayo ngayon. Katabi lang to ng Kawasaki. Yan, may B-Storm tayo dito. Ito may V-Storm tayo. Yan o, shoutout kay Boss Charlie. Yung jersey niya, may utang pa pala ako dyan. Sir Tim, Merry Christmas sa jersey ko, medium. Shoutout Premium Gears pala. Padala nyo na sa akin. Naghihintay na ako. Ito kung ano pa ano sir, no? May kanya naka-promo. Naka-promo sir. Ayun, sabi ko, 899. So yun guys, may katana dito. Ito yung ganito sa isa sa tropa natin, katana, 1,000. Then, Bergman. Ito yung... Ito yung expressway legal, di ba? Yes. Bergman. Ito yung bago, yung 800. Oo, 800 Kasi ito, mawawala na kasi itong muscle line 994. Ngayon magiging line 2, makina ng 800cc. Lalagay dito.
Palipon na yan. Parating na yung double season. Kabali pa face out na sa So guys, B-Storm 800, 699. Ito na yung kaibigan. So guys, yung mga bike dito, B-Storm. Puro adventure sa ano. Tingnan natin yung ano, yung GSXR. Check natin yung GSXR dito. Sports. Yan o, GSXR na 1,000. Ito po. Ito ate ano, yung world model ni Sir Joel Lalo kasi tayo ng pre. Grabe, ganda niya. Yan o. Grabe yung discount to. 955, 899 na lang. Ginawa kami ni Takbakan. Pwede ka na matulog dito para mag-trend. Sports ko rin So yan. yan guys, GSXR 1000. Pa solid na bike. And GSX na GT. Ito sports touring. Stacking every month, put that work in. I deserve to stand. Huh. Bring the baddies to the front. It's the type of life that I want. Ay. It's the type of life that I want. It's the type of life that I want. Yeah, yeah, yeah. It's the type of life that I want. Ngayon guys, dito tayo sa Wheeltech Kalasyaw. Kasama natin, Carlito. Shout out sa mga hindi nagmotor. Pasimuno. Ay, hindi tayo nagmotor ngayon, kaya yan, chill-chill tayo ngayong araw. Yan o, meron silang pa-propek. Tingnan natin kung ano natin dito guys. Ganap natin natin. Video na lang natin. So yun guys, mamaya tignan natin yung mga ganap dito guys. Sabi ko po, hindi naman to para sa customer ng Kawintech. Para po ito sa lahat. Kahit hindi nyo po pinili yung bike dito, seem to be, dami ng time. May magpapalit, Number one. may magdadagdag. So, kaya po, nandito lang po kami. Huwag po kayo magdadagdag. At sa mga activity po na ginagawa po natin, feel free po, dahil sabi lang po kayo kung ano po yung support na sa Vitamins. So, yun po. Guys, kung po muna kayo mag-iingat. So, magandang gabi ako natin po natin yung iba. So, kaya ako po kayo pinakit para medyo makapahinga po muna. So, muli po, magandang gabi at maraming salamat po muna. Guys, shoutout sa Wheeltech Kalasyaw sa pag-invite sa atin dito. Kay Boss Joel. Yan, sa pag-invite sa Audio Group. Ako, mag-umpisa na rin, kaya check na lang natin. Ay, sorry. Temporary harassment. Ako nga, propose ko nga, thanks Suzuki. Kasi tatag ko ba Sir Joel? Kasama po ako ng PBBRC, ng Brown, ng Auto Pros. Minsan pumapay dito, sila po, nakakasama ko yung PBB pag nandito sa office. So, nagpapasalamat po ako dahil sa maikling panahon, naramdaman ko naman na welcome niyo po ako. At yun naman po yung pasalamat ko sa inyo na yung sa lubos ng aking mga kaya, kung kayo naman po ay may kailangan na kanumang tulong na magagaling sa aming kumpanya, eh hindi naman po kami tutulong. Lalo-lalo na po, andito po yung mga aking mga kuya sa Agila. So, natutuwa po ako dahil pag nakikita ko yung motor ko may sticker na Agila, binabati po ako agad. So, mga kuya, mga kaibigan, mga utol, mga boss, maraming salamat po. So, nais ko din po pasalamatan, hindi ko lahat kilala, pero kilala ko sa mukha, yung mga tao na nandito ngayon. Kanina po, kasama po natin si General, at po si General Kasabay. Ayun, nag-usap po sa cellphone. So, magpuri po, maraming salamat. So, andyan po si Colonel Bautista, andyan po si Doc, si Doc Emilio, kaya Ma'am Clara. Hindi ko na po isa-isa pero sabi ko na po, muli po, maraming salamat sa inyo. So, siguro po ngayon, hindi ko lang po ng isang special. Gusto kong mag-sports. Sports na lang lahat to. Kaya guys, kakain tayo dito ngayon sa Wheeltech. Kasi mga
Yan guys, alisan na, uwian na rin kami. Pero sila nasa likod eh. Uwian na kami. Yan, shoutout sa Wiltech. Pag-invite sa amin dito. Pero nakakotse kami ngayon. Kasi medyo tinamad na kami magmotor ngayon. Yan, dyan sila Pao. Kalis na. Eh yan, pauwi na rin tayo guys. So, salamat kay Sir Joel. Ingay. Pompa. Marami. Papadaling ko lang muna. So yun guys, si uwian na rin naman na lahat. Kating-katay. Ang kakating-kati yung bumomba. Yan, tambay muna tayo dito dahil di tayo makabomba ngayon eh. Yan, di tayo makabomba. So sa mga bago lang sa channel ko, subscribe nyo na ako, Timoro Vlog nga pala. Yan. Shoutout sa Wiltech Kalasyaw. Yan, napakasolid ng tambay kat year-end party natin dito. Sarap ng foods. Yan, and shoutout din kay nila Sir Charlie sa pag ikot-ikot sa atin dito sa mga motor dito. You know? So guys, dito ko natatapusin yung vlog ko dahil uwian na rin naman na. Para rin kayo makikita ang magandang content natin. So guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Timoro Vlog, I'm out.